맛은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Hey guys! What's up? So for today's vlog, gagawa tayo ngayon ng vanilla, Nutella, Cococrunch milkshake. So let's go! So ayun na nga, kailangan natin is the Nutella. Ayan, main ingredients natin yung Nutella. So guys, ngayon ko lang na-realize wala pala kaming cube ice. Anyways, it's okay kasi tatry natin ng walang cube ice. Try lang. Yan. So, natapos ko na nga gawin yung Nutella, ano tawag dito? Yung Nutella Cococrunch milkshake. Sorry, hindi na pala siya vanilla kasi wala akong nilagay na vanilla. I forgot. So, Nutella Cococrunch milkshake na lang siya. Hey guys, so titikman na natin. Actually, natikman ko na siya kanina, pero titikman ko ulit. Sobrang creamy niya and lasang-lasa mo yung chocolate. Kahit wala akong nilagay na sugar, tamang-tama lang yung tamis niya. And ayun, try nyo rin to at home kasi masarap siya.